Dalan pa kayo. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nakita mo ba si Baak? Hindi eh. Pero si Mercedes nakita ko. Hindi ko naman hinahanap si Mercedes. Si Baak ang hinahanap ko. Oh, bakit galit ka? Hindi. Hindi ako galit. Ano? Nakita mo ba si Baak o hindi? Hindi nga nga ne. Bakit ba ang kulit mo? Hindi pala eh. Sige na nga. Baka masira pa yung araw ko. Amin lang ang makita ko, nasungit. My goodness. Di takang boy. Tay ayaw pa ibit ni pagkaw. Tamaruwarak na rabi eh. Damdama basit agtungtong tapay lang. Agtungtong ay bagbagam dita. Rungiit ka lang nga rungiit. Dapat tinagan mo mati nga Baak. Dapat boy rungiit. Ay boy ngiit gayam. Oh, ganyan. O kitam. Mukis na ba? Boy ngiit ka nga talaga. Gawin na malatag. Para malatag luto ti pulutan min Andresin abang nasapa pa. Nasaan na ba yun? Wala naman sa bahay nila. Wala rin sa kubo. Naging kami lang. Ang hirap naman na niyang hanapin. Tapos, hindi man nagre-ring yung cellphone niya. On sa tawa. Hay! Sino nakatid ng kanya di sa riba? Ha? Ah! Kisa ba na talaga? Karo pi make kita ti malas kau. Pinakasaksak to na yan.
Sexy ka na talaga, Andres. Kasada tao, nakita kanya. Pag maras kan tulad, Andres. Kaya mo mapatuyan. Puto. Aray. Aray. Tig nga to, kapwa ka nag. Tagal-garto mong tayo. Tuyaw. Aldo mo lang, Andres, nakadado pa ubraon, hindi na ko pa matulungan. Ay, ano ba naman baak? Ay, kuhang-kuha mo talaga gigil ko, Andres Disaya. Nako, aspak. Nakaabang milyon nga tigray. Ano, tita, tadar mo, tita? Muna ka dito, ay! Gagaplam! Tatalan pa kayo. Paano kaglutong ba kayo? Siya kon lakay, ingka pa lagi na ang mukbot nga nabannog ka. Nakasta ko, Menaldo, dinugmayat.